Hello mga kabigil, welcome back po ulit sa channel natin, sino si Richard. Sa pagkakataong ito, syempre magmumukbang po tayo ng Bopis fried rice. At syempre, partneran po natin yan ng quarter leg barbecue chicken. Tapos meron po tayong breaded crispy spare ribs po. Syempre meron po tayong gravy rito at meron po tayong lemon water. At bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Nawa po lagi po kami meron mga kain sa araw. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa abdalayan ko sa inyong bugtong nanak. So Kristo namin tapaligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Oh.
Sobrang lambot.